Isang araw, pinapunta ako ni Latita tsaka ng pinsan sa ospital. At sabi nga, kailangan daw ako sa ospital. Ito ang aking pamilya nung kumpleto pa kami. Si Mami, si Daddy, siyempre ako, tapos sumunod sa akin si Annalyn, at yung bunso naming kapatid na kambal, si Angelo, tsaka si Aldrin. Lumaki kaming kumpleto yung pamilya namin at masaya kami. Naalala ko, tuwing linggo namamasyal pa kami. Ayan. Si Mami, sobra siyang maalaga. Lagi kaming pinagluluto, inaasikaso araw-araw. Para sa akin si Mami, sobrang supportive siya sa akin. At lagi niya akong tinuturuan sa lahat ng bagay, lalo sa school. So, pagdating sa school, talagang lagi akong honor student. Lagi akong magaling sa klase. At tuwing may mga programs at saka mga achievement ako sa school, syempre nandun si Mami para sumuporta sa akin. Siya yung taong nagtitiwala talaga sa akin. Habang lumalaki ako, nagiging pasaway, matigas yung ulo ko, hindi ko siya sinusunod. Pero kahit ganun ako, hindi niya ako nakuhang saktan o paluin. Minsan nakikita ko, umiiyak na lang siya. Siguro sa pagtimpi niya ng sama ng loob niya sa akin dahil pasaway ako. Ayun, sobrang bait talaga ni Mami. And then, one day, nung iatid kami ni Daddy sa school, meron siyang daladalang masamang balita. Halos hindi niya kaagad masabi sa amin na, ayun, may cancer nga daw si Mami. At malala na daw to. Mula nung narinig ko yung balitang yun, siyempre, nalungkot ako. Tsaka natakot din kung ano mangyari kay Mami. Mula noon, nung binalita ni Daddy yun, labas-masok na kami sa ospital. Nakita ko yung sobrang paghihirap ni Mami talaga nung may cancer siya. Pati yung mga faith healers, sinubukan na nila Daddy. Minsan may time na parang okay na siya. Halos nasanay na rin kaming ganun yung buhay namin, pabalik-balik sa ospital. Parang naging normal na lang. Pero isang araw, pag uwi ko galing school, 13 years old pa lang ako noon, pinapunta ako ni Latita tsaka ng pinsan ko sa ospital. At sabi nga, kailangan daw ako sa ospital. Nung nasa ospital na ako, bago pa lang ako katungtong dun sa kwarto ni Mami, may mga naririnig na akong umiiyak. Pagtingin ko sa may pintuan, nakita ko si Mami. Wala na siyang buhay. Parang dumilim kaagad yung paligid ko na hindi ko alam bakit nangyari yun, ba't nawala si Mami, ba't namatay. Akala ko may pag-asa siyang gumaling. Nung ginawa ko siya, matigas na siya. Wala na siyang hininga. Sobrang sakit nung pangyayaring yun. Hindi ko alam makawalan ako ng magulang nung gano'ng kaaga. Kung gaano ako galing sa school, sinabi ko sa sarili ko, hindi ko naayusin yung pag-aaral ko. Hindi ko nagagalingan kasi wala na yung sumusuporta sa akin, wala na yung taong nagtitiwala sa akin. Kaya mula noon, lagi na akong pasaway talaga sa school. Si Daddy, lagi nang pinapatawag sa school. Dumaan ng ilang taon na dinadala ko talaga yung sakit sa pagkawala ni Mami. Na hindi ko na rin napapansin na nandiyan pa pala si Daddy. Si Daddy sobrang bait din at hindi kami iniwan. Inalagaan pa rin kami, sinuportahan pa rin kami ng aking mga kapatid. Kahit wala na siyang katuwang sa buhay. Hanga pa rin ako kay Daddy kasi matibay na pundasyon siya. At hindi siya agad bumigay. Para sa amin, naging matatag siya. Para mahalin pa rin kami talagaan. Lumipas din ng mga ilang taon, halos 9 years, na nakahanap din si Daddy ng magiging katuwang ulit. Para siguro sa pag-aalaga sa amin at saka maging katulong din sa pag-intindi ng financial sa amin. Nakatagpo siya ng isang American citizen na dati niyang classmate ng elementary. Yun yung chance ni Daddy para makapunta sa Amerika. Dumating yung araw na paalis na si Daddy papunta sa Amerika. Excited yung lahat. Tinatawag nila ako para iatid na nga si Daddy sa airport. Pero ako hindi ako makabangon. Nakahiga lang ako, nagbumukmok.
at hindi alam ni Daddy masama ang loob ko sa kanya. Kasi aalis siya, ayoko siyang umalis at ayokong iwan niya kami ng magkakapatid. Hanggang sa natuloy siya sa Amerika, ang una, naging ayos naman siya doon. Pero dumating din yung mga struggle times niya doon. Yun, sa sama ng loob ko dito sa Pilipinas, pasaway ako. Tapos, barkada lang kasi para makalimutan ko yung lungkot na iniwan niya kami. Ngunit sa kabila nun, yun, patuloy yung suporta niya sa amin. Nagpapadala siya ng pera, ng pagkain, tsaka mga damit. Para sa akin, mas mahalaga sana yung nandito na lang siya. Hindi ko naman kailangan yun. Ang gusto ko yung makasama siya. Tapos lumipas ang taon, hanggang 5 taon na gusto niya nang umuwi. Halos inasikaso na kayo pag-uwi niya. Isang araw, ginigising ako ng kapatid ko, si Angelo. At yung pagkagising ko, nakita ko na umiiyak siya. Halos hirap siyang sabihin sa akin yung balita na patay na daw si Daddy. Hindi ako makapaniwala. Kasi hindi ko inaasahan. Alam ko makikita ko pa siya. Akala ko yung normal lang yung buhay na biglang may balitang ganun na patay na daw siya. Sobrang sakit. Parang gumuho yung mundo ko. Pati yung mga pangarap ko, mga pangarap namin pamilya, gumuho. Sa pagkawala ni Mami, ang sakit-sakit na eh. Pero pa pala mas masakit dun yung pagkawala ni Daddy. Bilang pundasyon ng pamilya namin, talagang parang gumuho yung buong pangarap namin at pamilya namin. Yung pag-asa ko na makikita ko siya, isang araw uuwi siya pabalik dito sa Pilipinas. Makakapiling namin siya ng buhay. Hindi na pala mangyayari yun. Sa mga panahon na nagpapasaway ako, sana hindi na lang ako nagpasaway. Nung buhay pa sila, sana pinakita ko kung gaano ko sila kamahal. Ngayon, kahit sa sobrang kagustuhan kong bumawi sa kanila, hindi ko na magagawa. Hindi ko na maibabalik yung panahon na nandyan sila. Hindi ko na sila maiyakap. Hindi ko na sila mahalikan. Hindi ko na masasabi na mahal ko sila. Kaya para po sa inyo ng mga buhay pa yung mga magulang nyo, huwag nyo sayangin yung panahon. Kung meron kayong magulang pa dyan na buhay, pakita nyo sa kanila na mahal nyo sila. Sabihin nyo sa kanila na mahal nyo sila. Yakapin nyo sila, balikan nyo sila. Padaman nyo sa kanila kung gaano sila ka-importante sa inyo. Huwag nyo sila kayaan na mawala sa mundong to na hindi nyo man lang napapadama yung kung gaano nyo sila kamahal. At habang nandiyan pa ang mga magulang nyo, mahalin nyo sila at igalang.